Idineklarang dead on arrival ang 7 taong gulang na batang estudyante na kinilalang si Prince Nathaniel Murcia, grade 1 student ng ML Sindak Integrated School matapos masagasaan habang tumatawid sa kahabaan ng Digisit Road sa barangay Sabali nitong ika-8 ng Marso, taong kasalukuyan. Bandang 1:30 ng hapon nang bagtasin ng suspect na kinilalang si Norman Cotivar gamit ang minamanehong FJ Cruiser sa nasabing kalsada nang bigla umanong tumawid ang batang biktima sa kalsada habang paparating ang sasakyan ng suspect na nagresulta ng pagkakabangga. Agad na rumisponde ang kawani ng MDRRMO at isinugod ang biktima sa Premier General Hospital kung saan binawian din ng buhay. Nakaharap naman ang suspect sa kasong reckless imprudence resulting to homicide. Ako ang inyong naging tagapaghatid balita, Eman Calope para sa RTV News Desk.